Sable. Oops. May electric phone dito, nakahanggar, wala namang tao. Kaparoon ng electric fan. Oh, may nangyari ito. Lagyan ng TV. Nalagyan ng flat screen ng HD at saka 4K. Oops. Ganda. May double bed pa, oh. Parang bed spacer. Bed spacer. Madilim. Madilim sa banda dito. Electric fan na naman, wala namang tao. Yan natin.
daming butas. Para pag umutot ka, may lalabasan. Hahaha. Joke. Ang daming butas na. Pwede pang fold yan. Para pag umutot ka, may butas. May lalabas na yung hangin. Pwede yung fold to eh. Magic. Magic. Folding chair. Pump, pump. Hindi nga. Pump. Pang bumba din ako. Hanap ko ng folding bed. Folding bed, pang biyahe. Hindi mo na kailangan. Dito ako sa taas ngayon. Sa taas ako. Bilhin na dito. Oops. Wala yung folding bed, di ko mahanap. Only plus light yung ako niya, first light. Hindi daw lampshade na. May lampshade. Ito. Ilagyan ng piano. Workplace. Paglagyan ng piano. Ay, workplace nga rin. Ay, malita to. Malita na kayo mag-flight. Malita, hindi nasakto. Mga kantiwala. Hindi na malalaglag yan ng bala. Nalaglag bala dyan. 360 dito. Malita. Nalaglag bala. Uwi na ako. Wala yung flashlight para kailangan. So yung folding bed wala. So yung upuan may gulong. Wala rin walang stock.